napagyan ng tricycle dito. Yan. Ano pa? Dumaraga. Tulo. Araban dito pa. Peng. Lay mo na rin. Dumaraga. Kara ka mo dyan, nakakarating kita. Ano? Kulihan tulo. Dalan, dami ka naman nito. Ano, makuha ka? Ha? 1,000 na naman. Ubus ang katapaan. Dalan, dami kang niroto. Kaya mo pala. Ito niya sa amin. Kailingan ng unaw kandikan. Bayan ang makaragal si tao. Kargado ay. Kargada mo ini. Kaya, grabe. Kunin mo. Kalang rugda mo, lagang makaragal mo yan. Pungos oh. Ito da pa man. Alat yung. Nabunda ka na. Nabunda. Hindi mo na dyan. Talayin na yan. Oo, pagpaso na ay. Pero ako na ang babae. Ay, tapos Beng! Ano? Sabihan ni. Oo, akala ko ba quality ka mo? Sa barato lang ka mo. Ugasan lang yan, yung bagaw. Ang kargada o. Alihan nito. Doy, ilan doon nito mas. Ilang eh, gusto niya eh. Ano yung boss? Panira tayong boss. Wala, boss, ano?